Welcome to News 5 Everywhere. FYI, mga kapatid, for your information. Kamakailan ay inilahad na ni U.S. President Barack Obama ang mga plano ng kanyang administrasyon sa pagpigil at pagtugon sa mga epekto ng global climate change. Ang pagbabago ng klima ng daigdig na siyang dahilan ng mga naglalakasang bagyo at ng mga tumitinding tag-init. Lilimitahan na raw ng U.S. government ang carbon emissions ng mga pabrika sa Amerika, maglalaan ng budget kontrabaha, at mamumuno rin daw sila ng isang international climate deal. Samantala, dito naman sa Pilipinas, nagbabala ang World Bank dahil masyado raw maliit ang ating budget para kontrahin ang climate change at ang mga epekto nito. Dapat daw ay hindi bababa sa 2% ng Gross Domestic Product o GDP ng isang bansa ang budget nito para sa climate change. Ang budget natin para dito, 0.3% lang ng ating GDP. Sa kabuang GDP natin noong 2012 na anim at kalahating trilyong piso, wala pa sa labing siyam na milyon ang pumasok sa mga proyektong may kinalaman sa climate change. Nababahala ang World Bank dahil ang Pilipinas daw ang bansang pinaka high risk o madaling tamaan ng sakuna sa Asia. Tayo raw ang isa sa mga unang makakaramdam ng mga pagbabago sa temperatura, pagtaas ng rainfall, pagdalas ng pagbaha, mga landslide at iba pang epekto ng malakas na pag-ulan at maging mga tagtuyot sa panahon naman ng tag-init. Labing apat sa bawat isandaang Pilipino ang karaniwang apektado ng mga sakuna. Apat na pung porsyento naman ang mga nakatira sa tabing dagat ang delikadong masalanta. Payo ng World Bank, tayo raw ang dapat na nangunguna pagdating sa paghahanda sa climate change. Depensa naman ni Secretary Florencio Abad, taun-taon daw ay lumalaki ng 26% ang budget natin para sa climate change, lubhang mas mabilis sa paglaki ng mismong budget ng bansa. Dagdag pa ng kalihim, isasama na raw mula ngayon sa pagpaplano ng budget ng bansa ang katotohanan ng climate change at umaasa siyang mas mapag-iibayo na natin ang ating mga paghahanda rito. Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.